Alog-alog. Ito po yung gamit namin na mic sa barko. Na madalas yung gumagamit eh medyo naiirita dahil minsan basag na nga yung boses, lalo pa napapasag dahil sa connection sa loob, maluwag at saka nag-short na yung loob niyan. Napakikita natin kung paano gamit na ng mga singer natin, paano pupuksan natin ayusin loob na. Yan ang mga kaibigan, pupuksan natin yan sa mo nangyari. Kaya mga kanta nakakasar dahil nga iba na ang tunog, maingay. Paano short na to? Dahil man light niya ako. Ngayon, i-re-repair natin ang magandang pag-repair nito. Makikita ko sa inyo kung paano. Ito kasing mic na to, hindi kagaya na itong yung iba. Yung iba, ito na ihigpitan to. Ito, peki yung ano, walang screw dito. Ito, design lang yung screw, hindi nahigpitan. Para kung mahigpitan sana dito, hindi mo magagalaw-galaw. Eh, ito, wala, naglalaro siya. Kaya kailangan lalagyan natin ng stopper yan sa loob para hindi mahatak. Namagaya na ganito. Pakikita ko sa inyo. Tama. At saka yung loob nito, yung bilog na yan, dahil nakapasok yan sa mic, kagagalaw-kagagalaw niyan, lumuluwag. Gagawan din natin ang paraan yan. Kung isa lumuluwag, kaya yung handle, itong handle nito, ipinabaloktot nila yung wire para hindi magalaw. Pero ngayon, papakita ko sa inyo pati paggawa nito yan. Yung loob niyan, yung tamang pagdano niya para yung pit na pit ang yung negative positive niya. Ito ko sa inyo, gagawin natin yan. Ito, hugutin natin isa-isa yan. Ito, hugutin natin isa-isa yan para lalagyan natin ang pagtanggal yan. Maalisin natin muna yung hinang. Tagal pa. Tagal pa man. Tagal minit. Linisin natin, dadaan, patadaanin natin sa ano yun. Ilalabas natin siya. Alisin natin yung dating nakahinang dun sa terminal ng para maipalusot natin yung mailabas natin yung nagko-contact dun sa tatlong pinaka terminal ng mic. Kailangan malinis yun. Uhugutin natin yung anebilog na yan. Yan. Pag nahugot na yan, makikita natin dito kung papaano ipipit natin yung kabila ang terminal na yan. Yan. Hello, bas na. Yan. Ayan, nakahugot na tayo ng dalawa. Isa, bali isa na lang pwede naman hugutin natin para masimulan na natin ang tamang ano matibay ang kapit ng ating mic. Ay, nakapasok yung ano, dulo ng ano, pero ayos doon nakapasok na para
Yan. Linisin mo yung kinapitan niya para sumuot siya sa butas. Kaya malinis na. Yan. Wala tayong sakir para mas mabilis sana. Alam mo naman dito sa barko, maaaring meron sa iba, pero dito sa amin wala akong nakikita. Ilang pa pala naman ito. Yan. Lusot yan eh. Yan, kuha natin. Atin yan. Tignan na natin ito. Ito, kasi yung pumapasok doon sa mic, sa dulo ng mic. Pakita sa inyo. Yan yung pumapasok dito. Yan, kita niyo yan. Yan. Oh. Medyo hindi maganda bit niyan. Kaya yan pag ginagamit, gumagalaw-galaw. Nawawala ng contact yan. Ang mga low voltage, ayaw ng ganyan magalaw. Gusto niyan makapit. Kahit sa high pa nga yan, nag-spark yan eh. So ngayon, ang gagawin natin dyan, kukuha tayo ng kasintaba nun halos. Lagyan mo nito. Yan, pasok mo. Tapos, ipitin mo ng pakagatin mo dun sa ngipin ng plies o kaya nitong long nose. Yan. Yan. Nagkaroon siya ng tama, o, di ba? O, ganyan. Ihipit niya yan dun sa ano. Sa dulo. O, yan o, higpit o. O, yan o. Wala nang galaw. O, walang galaw, walang kagalaw-galaw. O, o, yun. Pubelo ka pa para lang pumasok. O, kaya kahit na galaw-galaw yan, tibay kasi nakapit-pit na siya o, tibay. Ano na siya o, may gitling na siya ganun. Ilang at style yan. Isa-isa na lang kami yan. Bago mo ibabalik ulit at ihinang yan ang luwag eh. Yan. Kailangan nalagyan mo ng gitling eh pakakagatin yun. Eh makikita mo may kagat ng konti o. O at ulitin mo nga tumpa. Tumpa akong maliit. Higpit eh. Tapos balik mo. O. Ayan o. Higpit no. O talagang o. Pero mapasok o. Mukha tibay. O. Hirap pugutin. O. Yun lang yan. Tatlo na yan. Kaya matibay ang kapit ng mic mo. Ito yung tayo na bro. Ay, di. Meron nga siya pero bumubuka yun. Yung ano niya. Yung ginawa. Yung sa original. Ayan, ikaw nag mismo nagpipit. Pinitpit po ng konti. O. Testing ulit. Ganun, tibay yun. Ngayon yan, ibabalik natin yun yan. Ibabalik natin. O, ano problema yun eh. Basta ang count bilang yan. 1, 2, 3, 1. Ibabalik natin yan. 1, 2, 3. Natin si Uno. Mayroon ko na yun eh. Saan? Kaso pa. Mayroon pa ganun.
ganun. Kasi ito, pag ganun sa taas. Tulak naman natin yan, yan para lumusot sa kabila. Yan lumusot na isa, isa pa, dalawa pa. Yan yan, dalawa na, pangatlo. Ito na, hindi pa yun, ito na. The best niyan, lahin mo. Ayan. Babalik na natin siya sa original. Kasi sa pagkakan, dahil nga yung mic niya putol na, kaya hinihinangan natin bago itong ayan. Nahinang na, nahinang na natin, nabalik na natin dun sa tamang position niya. Ayun, sa number 2 yung sa positive at saka dun sa 1 and 3 is negative. Ayan na, ngayon inilock ko na rin to, kaya tumatibay na to, hindi na mahatak. So ngayon, pero kailan to, lalagyan natin ng insulation. Lalagyan ko mamaya ito ng ano, silicone na lang siguro yan para sa loob, para humigpit lalo dito. Yan, lalagyan ko na, kasi ibabalik na natin yan. Okay na yan. Yan na, lalagyan ko ng insulation. Bali ito dito, ko dyan na ano, ano lang itong solution na ito, solution na ito, ito nilagay ko para kumapit sa loob. Yun, hindi na siya basta-basta bibitaw yan. Matibay na yan, hindi siya mauhugot. Lalak na natin siya. Pabalik na natin siya sa normal. Bali yung nilagay ko dyan, silicone. Ibay na yan. Pag natuyo yan, sigurado na yan. Ganda. Wow, ganda na ng ano. Hindi yung alog-alog. Ito may galaw man, pero yan lang yung hand sa hand lang yan. Ayan po mga kaibigan, siguro naman ay dagdag na kaalaman sa ating mga mic, pwede natin repairin yan. Hindi na natin, hindi na natin kailangan dalhin sa mga o bumili ng bago. Maaaring yan lang ang problema ng ating mic at maayos na rin natin yan. Magagamit yun ang maganda. Maraming salamat po mga kaibigan. Ganyan lang, simple lang pag-repair niya. Hindi mo na kailangan itali rito, mahawakan to para yung contact niya hindi mawala. Yan, lagi nakatikit ang contact niya dahil sa ginawa natin na inipit natin yung pinakabilog niya.
na pumapasok dito sa loob ng tatlong terminal ng bike. Kanya lang kaibigan. Sana may katulong sa inyo, lalo na mga marinerong ano, mahilig kumunta. Sandali lang kung i-re-refer niya, 30 minutes lang tapos niyan. Maganda na yung bike nyo. Maraming salamat, mga kaibigan.